It's me, Myra, and welcome to our channel. So, good morning, good evening, good afternoon, kung nasaan man po kayong lugar ngayon. So, binabati ko po kayong lahat. So, I hope all of you have a nice day and mag-ingat po kayong lahat palagi. So, for today, I'm so happy because kung napansin ninyo, we are 1,000 subscriber. More than, I think, 1,002, 1,003. So, I'm so happy. So everyone, thank you for trusting and I appreciate everything all of you giving to my channel, for watching, for comments, for the likes, and of course for the effort. I do really appreciate and I'm so thankful for that. So for today, I decided to say something to all of you, my appreciation. So I buy a cake as my appreciation and as my thankful because we are 1,000 subscriber and I'm graduating. So I achieved the one requirement ng YouTube. So kung hindi po yun dahil sa inyo, wala po ako ngayon. So maraming pong salamat. Sana patuloy niyo po akong suportahan and susuportahan ko po rin kayo sa abot na aking makakaya. Alam kong hindi po araw-araw ay nakatutok ako sa YouTube, pero ginagawan ko po yan ng paraan na lahat kayong mga kaibigan ko dito sa YouTube channel ko ay nagbibisita ko. So kung hindi ko man kayo mabisita ngayong araw na to, kapag dumating yung time na napasyal ako sa inyo, binabawi ko naman yung panonood ko sa lahat ng mga na-post ninyo. So kahit hindi man ako mag-comment, pinapanood ko po yun ng tama. Kasi I always do the right thing kasi ayaw ko ng karma. So yun. So, ang saya-saya ko po. And of course, ngayon, first time kong ita-try na mag-shoutout. Pero hindi ko po kayo maisa-shoutout lahat kasi nga, madami na po kayo. So, yung iba na gusto kong ma-shoutout, mag-comments down below na lang. And for the next shoutout time, sa shoutout ko po kayo. So, but for now, kung sino yung mga lucky na napili ko, sana maging masaya po kayo. So ayan, napansin nyo po, naka-makeup po ako kasi nga, syempre pagbigyan nyo na ako kasi nga 1,000 subscriber more than. So, syempre, I'm so happy. That's why kapag makeup ako. But anyway, doesn't matter. Huwag nyo lang pansinin nyo na yung puti-puti na nasa eyelashes ko kasi ano po yan, design niya. So, for now, everyone, charan! So, ayan. Hindi nyo po mabasa, pero ang nakalagay po ay thank you 1,000 subscribers from Myra's Life channel. So, yun. So, everyone, thank you so much. So, ayan na po. This is my simple appreciation and thankfuls to God, to my family who always supporting me, and of course, to all of you. Because sa inyong lahat, kaya na-achieve ko yung 1,000 subscribers na to. So, thank you so much. So, bago pa lang po ako, marami pa akong hindi alam na kung ano-ano ang dapat gawin, but I will try my best na ma-i-adjust ko yung mga bagay na hindi pa ako magaling. Like mag-edit, sa pag-vlog, but of course, I will try my best para sa inyo. Para ma-entertain kayo, makapagbigay ng idea, para ma-inspired kayo. Isa yun sa mga pinaka-special na goal ko. And one day, kapag pinapala ako and then makakapag-start na rin ako, na makapagbigay sa inyo ng giveaways. So for now, magpapakake muna ako ha, kasi nga, wala pa akong pera. So ito muna. So Lord, bless our channel, bless my channel. I-bless mo na ang lahat ng channel namin, kaming lahat na 1,000 subscribers. Bless mo po kami lahat. So, thank you! So, everyone, i-blow ko na! 1, 2, 3. Yay! So, thank you so much everyone once again. Taos puto po ako, nagpapasalamat. Paulit-ulit. Hindi, seryoso po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ay mocha flavor kasi favorite ng family ko. So,
So, pasensya na, naglalangis na po ako kasi walang electric fan dito sa loob. Parang kapal ng makeup ko, no? Kaya na. Kasi 1,000 subscriber nga eh. Kaya may makeup ako. So, that's it for now. Nakita nyo na yung pa-cake ko. So, sana nagustuhan niyo. And ngayon, it's time to shout out. So, dahil madami kayo, talagang pinagtsagaan kong isulat. Pero ngayon ang sabi ko, next time ko na i-shout out yung iba. So, mag-comment lang kayo down below para mapansin ko na next time mai-shout out ko kayo. So, grabe yan. Love is life. So, now, it's time to shout out. So, ready na po kayong lahat. Sana yung pangalan nyo po na babanggitin ko ngayon ay maging masaya po kayo dahil shout out ko po kayo. And first, shout out to Sis Lynn's Vlog in Sweden. Hi sis! My hello to you and my kiss to Aki. And pangalawa shout out kay Lucid Len. Hello sis! So ngayon, shout out kay The Night's Lovebird. Hi pretty sis! Hello! Thank you for always supporting me. And shout out kay Niga Libra. Shout out kay Dalen Galvez. Shout out kay Learn and Share. Shout out kay Lex and Anna Vlog. So hi twins! So shout out kay Phil Clark. Hi ate! Thank you! And shout out kay Lirang Maricel, shout out kay Ga Kali. Sis, ang galing mong mag-drawing. I'm so amazed. And shout out kay Mariana Bonita. Hi sis, napakagaling mo talagang mag-organize at mag-tidy up ng mga things. And of course, shout out kay Impress. Shout out kay Rose and Jay Bowie. Tama ba sis yung bigkas ko? So, hi sa'yo sa family mo at kay Jay. And shout out kay Janet Yabe. Binabasa ko po. Kasi hindi ko ma-memorize lahat kayo. So, shout out kay Ang Probinsyana. Sis, mag-ingat ka niyan palagi. Natutuwa ako sa'yo kasi marami kang mga tanim, mga gulay. So, shout out kay AJ and ATV. Hello! Shout out kay Gia Vlog. Shout out kay Nanay Ethels Vlog. Shout out kay Maricel Fabilar. Shout out kay Cathy Tutorials. Shout out kay Crystal Romualdo. Shout out kay Pilipinka Vlogs. Shout out kay Kat Legaspi. Shout out kay Sochara. Kung sarap talaga ng mga niluluto mo sis. And shout out kay Malasang Lutong Pinay. And shout out kay Vis Makas. Shout out kay Rome Filipina Cuisine. Shout out kay Aga Vlog. Shout out kay Just Claire Vlog. Hello! And shout out kay Pinay Fitness 2020. Napaka-sexy mo po sis. And shout out kay Dainday All-In Story. And shout out kay Pinay PH Vlog. And shout out kay Feb Kitchen. Hello! And shout out kay Tumanet. Hello! And shout out kay Rica Chanero, Jen Di Mariano. Shout out Lisa Flores. Shout out sis. Hello! And shout out kay Miss Lake Cooking Vlog. Hi sis! Ang sarap naman niluto mo. And shout out kay Daily Denspiration. And now, shout out kay My Angel B. Sis, hello! Napakagaling mo talagang magtirintas ng buhok. I hope one day, itong buhag-hag kong buhok ay matirintas mo rin. So, hello! And shout out kay Jeng Santos. Shout out kay Marife Montances. Shout out kay Ate Edna. Mag-ingat ka po dyan. Shout out kay Yensky Babol. Madam, hello! Stay safe po. And shout out kay Rose Saison. Shout out kay The Bergs. Tama ba breakfast ko? Hello. Shout out kay Kat Divara. Shout out kay Mimi Vio. Shout out kay Abigail Borget. Hi sis! Hi Ate Abby! And shout out kay Cooking with Mera. Hello. Shout out kay Kusina Special. Shout out kay Grace Chong. Shout out kay Bella Intila. Shout out kay Remy Vlog. Shout out kay Miabe. Shout out kay Trishan Vlog. Hello, stay strong. And shout out kay May Coates. Shout out kay Christine Joy Rendon. And shout out kay Odi. Hello. Shout out kay Lisa Flores. Hi sis. Napakagaling mo magluto. And shout out kay Mariel Di Amor. And next, konti na lang. Shout out kay Miss Cathy. Shout out kay Gracious Vlog. Hi ate, mag-ingat ka po dyan. And shout out kay Lalaine Vlog. Shout out kay Bob and Jane. Hi sis. Shout out kay
magkaruntong pala yung Bob and Jane life in the Philippines. So, yun lang po muna. Ayan, patunay ha, sinunod. Ito lang po muna yung na-shoutout ko. But, wag po kayong magtampo ha, kasi next time, promise, i-shoutout ko din po kayo and mag-comment lang po kayo sa baba para maisama po kayo next time sa second time na mag-shoutout ako. So, hanggang dito na lang. Once again, thank you everyone for watching and I do really appreciate all the effort and pagpalain po ang inyong mga channel, ang inyong buhay and mag-ingat po kayong lahat palagi, especially sa panahon ngayon na may COVID-19 pa sa mga saang banda ng ating mga lugar. So, bye-bye! See you on my next vlog. Thank you so much and God bless us all. Be happy always and live the life to the fullest and bye-bye!